Mahal pa rin kita. Bakit sa layo ako at bakit na minahal muli? Kasama ko ngayon si Sylvia, papunta kami sa hideout. Literal. Yun talaga ang pangalan ng recreation bar and lounge ni Frederick. Ang bonggang negosyante sa tropa. Dante, saan ba tayo papunta? Sa hideout na. Hirap nito kausap. Ang sabi habang umiiling pa siya. Dante. Hiyaw ni Frederick. Buset, naka-loudspeaker ako, muntik ako mabingi. Tinignan ko si Sylvia, ngumiti siya, nawala ang tensyon sa mukha niya. Ano? Sagot ko na malakas. May balita ako sa'yo. Kasama ko si Sylvia. Papunta kami sa hideout. Sa hideout? Ayos yan. Enjoy, bestie. Miss you, best. Sagot ni Sylvia. Miss you too. Nagkwentuhan pa sila saglit. Tila mas gumaan na ang pakiramdam ni Sylvia. Frederick, baka mawala ka ha. Papasok kami ng Shindagha Tunnel. Okay, quick lang. May balita ako, may feasibility na yung sa island. Looks good. Mababawi mo na yung puhunan mo in 2 years. That's good. Halos naubos pera ko dahil dyan. Next time, wag ka na makipagbiruan sa lokal habang umiinom ka. Si Sylvia, tahimik bigla. Sobrang successful ka na ha, Dante. Humarap siya sa bintana, hindi ko mabasa ang ekspresyon. Hindi ako. Magulang ko. Trabahador lang nila ako. Inisyan niya lang ako, pero may lungkot pa rin. Hacienda Hotel and Residence. Yup. Frederick owns it. Yaman niya pala talaga. Bakit sa akin, parang nalungkot ka nung umangat ako? Naasar lang. Hay. Kasi. Hindi na niya tinuloy. Pero ramdam ko, konektado iyon sa kung nasaan siya ngayon. Iyan na pala yung hideout. Ang tanong ni Sylvia. Tour kita. Pinakita ko ang billiard tables, mga video booths. At dinala ko siya sa rooftop kung nasaan ang VIP room. May swimming pool pa. Ang gulat ni Sylvia. Dipping pool lang yan. Pakmayabang lang. Room within a room. Para hindi lumabas ang ingay. Exactly. Dito kami nagkukulitan dati. Kaya hideout ang tawag. Umupo siya, kinuha ang menu. May porterhouse dito. Order ko na. Yes please. Order ka na rin. May beer kung gusto mong mag-relax. Kumanta siya. Napansin ko, paborito niyang banda ang kinakanta niya. Alam mo ba, may concert sila next month. Dito. Totoo. Yup. Sama tayo. Si Frederick, Rebecca, lahat. Sila magpaiwan? No way. We don't
Just a road that leads to blue, with the silence in the rear view. I just wanna run with you. Let the city fade behind us. Let the clocks all lose their time. 'Cause when I'm lost inside your shadow, that's the only place I'm fine. So let me run away to a world that only you and I can find. Hold my hand, don't let it go this time. We'll steal a little sky before the light turns gray. I'll run away with you. Forever starts today. We don't need a promise, just a heartbeat in the dark. Even storms can feel like comfort when I'm safe inside your arms. So let me run away from the echoes and the noise they always play. Let me be the reason that you stay. We'll write a little dream they can't erase. I'll run away with you to any time, to any place. Even if the world forgets our names, even if we're strangers in the rain, long as I have you, I'll never be afraid. So let's run away to the place where every night turns into day. We'll never need a map to know the way. It's written in the stars and in your face. I'll run away with you. Forever starts today. Dumating ang pagkain. Seared salmon siya. Ako, porterhouse. Pero parehong apura sa sisig. Hay! Pulutan natin yan. Masarap eh. Hindi ko mapigilan sarili ko. Matapos kumain, uminom, kumanta, nag-enjoy kami. Pero sa gitna ng lahat ng tawanan, ang saya natin noon. Yung buong tropa. Ang sabi ni Sylvia. Mismo sila. Sobra. Pero alam mo naman, kanya-kanya na. 15 years na rin lumipas. Lahat successful na ba?
Tama ka. Ginawa ko ang lahat. Pero hanggang dito pa rin ako. Minsan nape-pressure ako. Yung iba may pamilya na, may bahay na. Ako, parehas wala pa. Hindi pa lang dumadating yung breakthrough mo. Darating din yan. Hindi lang ikaw ang naging jack of all trades ha. Pero ikaw, hindi lang master of none. May master ka. Master ng pasensya. Buong gabi kaming nag-enjoy. Kumanta, tumawa, kumain, kahit papaano siguro, napagaan ko ang bigat na dinadala niya. Pero nagkamali ako. Paghatid ko sa kanila, tahimik ang paligid. Pero ang natagpuan ko ay ang bakas ng isa pang bisita. Si Lance. Nagpunta siya sa bahay ni Sylvia. Gusto raw siyang kausapin. Ayusin yung nangyari. Pero wala siya roon. Kasama ko siya buong gabi. Yung kilos niya, yung desperadong gesture. Just like what I did back in the day. Pinagmasdan ko si Sylvia. Tahimik siya. Pero sa mga mata niya nandoon ang bigat. Doon ko naisip. Kailangan kong gumawa ng paraan. Nasa loob kami ng kwarto niya. Halatang nangangamba siya. At ako. Para akong nakatingin sa isang salamin. Ganito rin ang itsura niya noon. Noong ako ang dahilan ng bigat na dinadala niya. Sylvia, baka gusto mong sa lugar ko muna magstay ngayong gabi. Halika. Sa mahinang tono. Sumagot si Sylvia, okay lang ako. Pero hindi siya makatingin. At hindi rin ako mapalagay. Kinuha ko ang bag niya at tinawagan si Rebecca. Pwede ka ba pumunta sa unit ko? Si Sylvia kasama ko. Hindi na ako pumayag na maiwan siya ron. Ayoko na siyang maramdaman muli ang ganoon. Habang papalayo kami, saglit akong napatingin sa kawalan. Pasensya, Lance. Naiintindihan kita. Pero, ako na muna. Ang haharap sa'yo. Mahal pa rin kita.